Kain tayo. Tapos kape. Ayan. Ayan. Namiss ko lang siya. Tawag nito sa atin ay binangkal. Masarap to. Partner mo sa kape. Hindi masyadong kita ka. Pinili ko sa bakery. Kaya, ayan. Naisipan ko lang. Bumili ako. Tagal na rin ako. Pero dito bakit ganun? Ang dami yung sesame seeds. Ang sarap. Why? Hello. Saan kayo galing? Saan kayo galing? Hindi ko nagkakot. Nagkakot ako. Ang dami kong dala na naman. Sampung yung pagkain. Binawas akong 300. Wala nangyari sa sweldo ko. 900 ang natira sa akin. Yung visa ko. Visa ko binawas. Visa ko. Nakita ko sa message ng admin namin. O, mas may visa ka na. Visa ko. Kaya ginawa nila 1,350. Sabi ko, Sir Becky, para saan Magkano sa Sarja? 1,350 daw. Ba't ang mahal naman ng ano mo? Sabi ko sa kanya. Ano salita yan? In-check man kasi. Sabi ko, Sir Dicky, yung shampoo, yung pagkain, binawas nyo, it's a company policy. Tangina yun. Ayan mo. It's a company policy. Dito na siya, di ba? 300. Nagsabi na si Manan. Ano? Sabi kong ganun sa kanya. Kumot? Oo, kumot. Tapos 1,350 Ibang niya yung termo na lang visa. to. Tapos nag-day off ako ng 1 day nung umuwi ako Sa dito. Pinas nga, hindi yan nagagamit sa atin. Umuwi ako ng 1 day. Ako pang binawasan. Ako na yung nag-off. Ako pang binawasan ng isang hanggang alas 10. Ano ka? Alis na lang ako. Magkahanap na lang uli ako. Eh kasi, pagkatapos nito, may trabaho sana ako mapapasukan. Padating yung anak ko. Eh pag pumasok na ako ng trabaho, hindi na ako makakaalis doon. At napasok pa lang ako, mapaalam na naman ako. At ako, pagkatapos nito, diretso na sana ako sa Jumeirah. Jumeirah sana ang sunod yung trabaho. Hindi ko matanggap. At urgent pati yun. Ay di hindi matanggap ang amina ngayon. Sabi ko, after nyo lang, ipasok nyo lang ako ng after na makakapasok na ako. Palasimulaan ako. Ito kasi ginamit ko to nung binayaran ko to. Andun meron ako sa likutan. Yung hindi ba bigyan ko lang ni Mariam ng ganito. Para may sapin ka man doon sa ikaano. Hirap-hirap lang yan. Magaan yan. Tignan mo naman. Kasi naiinit daw. Okay na mo. Buhatin mo na. Oh, gaan-gaan. Mulis na simulan. Hello, sino naman to? Saan doon sa? Umalis na yung mga babae. Lumipat dito yung mag-asawa. Pakistan tsaka babae. Si ano? Lumipat yan sila. Eh, Eh, di ba just- ito no? Sa isang room. Hindi mabigay si Manan ng 300. 300 nga sa'yo. Sabi? Mura na nga yung 300. Sinabi sa akin daw? Mm-mm. Meron din sa 450. Taas. 650. Sa sarap punta namin yun. Ano siya, malaking partition siya. Tapos? Dami mga kama. Tatlo. Sobrang lamig. Wala nga malamig. Sobrang lamig. Sabi ko lang. Kailan kayo nagtihan? Nung pumunta kami ng isang araw. Ay, kagabi. Malay ko sa'yo. Malay ko sa'yo. Balay salam kalmum. Ang kaano-ano. Assalamualaikum. O, di ba? Wala Assalamualaikum. wala nakatira na dyan? Doon, sa dulo. Wala na. Papa, Hindi ko alam kung ano yun. ano naman ito mo yan? Sa akin na lang ito Ikainin mo Nakapala ko ng mukha. Wala ako number ni Man. Number ka na. Nagbigay na ka ma'am. 200 ang binigay ko kay mami. Saan? Sorry pa.
Ang giraffe. Di ka kumain? Kumain ang bus ko Ah. ng hipon. Sino natirang pupul? Yung ano? Yung mag-asawa, yung Pakistan at saka yung Pilipina. Sino ba yung pangalan nun? Ano yung mag-asawa? Yung may Carlet. May Mm-mm. Carlet ayun na iwan. Kasi Kumain ka, may ano doon. Mm. Paksiw na matabang. Hindi pa namin sinili. Sarap pa ka lang. Alam mo, kaya natulog ako doon. Kasi ayoko nang bumukas ng pinto at pag nagising mo, Ngayon, ako nga lang, ako pinapagalitin. Konting hemod ko lang yan. Kuya, hindi na talaga pumasok na natulog ako sa rooftop. Alam mo yun? Sino ba si AJ? Kay AJ na? Tapos, Yan, siya. Thank you. tapos, Yeah, you take double. Yeah, Ramadan is coming, no, sister? this is broken. There is one. Again on this. No, I leave my daily work because my hand is getting tired. You know, 15 hours working. I work in the office, cleaning. I also cleaning in the villa. And you know, the staff accommodation is 47 person. Need to arrange the No, it's better morning time go and evening come back. It's better no, like that. the Chinese people doesn't. They might off also twice a month only. We don't know. They don't allow me to do that. They are always No, we live all together, alhamdulillah, no anybody problem. yeah. If the excuse is if the reason is a corona, they don't go out. Why they are Yeah. going out and go to office and Yeah. round and Everyone round? live at home, Yeah. stay home. Yeah, stay home. We deduct 300 from my food and this bed and my toothpaste and my shampoo